Okay, sabay-sabay po, malakas. In Christ, I am alive, anointed, and gifted with supernatural ability to do the will of God. In Christ, I am a recipient of God's great and faithful promises. In Christ, I am blessed to be a blessing to my church, family, workplace, and community. In Christ, I am confident that God will finish the good things that He has started in my life. In Christ, I am devoted to pray, study, and meditate His Word every day to prosper and succeed in life. In Christ, I am empowered by the Holy Spirit to fulfill my God given dreams and reach the fullness of my destiny. In Christ, I am protected, and no weapons of the enemy shall come near me, for Jesus' blood covers me. In Christ, I am forever grateful for His love. Grace, mercy, forgiveness, everlasting life, wisdom, guidance, and overflowing provisions. I believe and declare this is my year of double portion, breakthrough, and promotion, for I am abundantly blessed in Christ forever, and no one can change it. Today I'm going to receive the seed of the Word of God. My heart is prepared, my mind will be renewed. and my life will never be the same. I will get stronger, wiser, and better to live a life of victory, success, and significance, all for God's glory. Panginoon, ikaw kayong maluwalhati, Panginoon, sa gabing ito, sa aming pag-aaral ng iyong banal salita. Lord, hayaan mo Lord God, na maging matabang lupa, O oh Diyos, ang puso ng iyong mga anak, upang matiniman, O oh Lord, hallelujah, ng iyong mapagpalang, salita na siya pong patuloy na sa kanila pong buhay, sa kanila pong pamilya, pamilya at sa kanila pong kinabukasan. Once again, Lord God, use me, Lord God, as a channel of your uh, sa channel of your word, O God, na kung saan ang uh, salita ay magbigay ng pag-asa, pananampalataya, karagdagang pananampalataya sa iyong mga anak na nagmamahal sa ito. Aki samda lang, isang ala ni Jesus, ang lahat na nagmamahal sa iyo sa magsabi ng Amen and Amen. Amen. You can be seated in the presence of God. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po, as uh, uh, we started a new series about uh, how to build a better future. Sino po dito yung gusto niyo maging maganda ang inyong kinabukasan? Okay? Alam niyo po, sa katotoo lang, pwede naman po mangyari. Kaya lang meron tayong gagawin. Okay? Meron po tayong babaguhin. Okay? So, paano po tayo nagsisimula? Start where you are. Be honest with yourself. Kinakailangan maging tapat po tayo sa atin pong sarili. Nasaan ka na bang ngayon sa buhay? Okay? Nasaan ka na ba sa iyong mga relationship? Nasaan ka na ba ngayon sa iyong mga finances? Nasaan ka na ba ngayon sa iyong kalusugan? If you want to have a long life, you want to have a good health, you want to have a uh, good future that you want to become successful in life. Meron kang Ah, uh, kang uh, titignan mo ang iyong sarili kung nasaan ka at gusto at alamin mo kung saan mo gustong makarating. Okay? Kasi kung wala kang plano na mararating, ay wala ka talagang mararating. Okay po ba yun? Okay praise God. so we must be we must be very sure kung saan po tayo gustong pumunta. Kung gusto mong maging healthy, syempre, meron kang i-adjust sa mga kinakain mo sa mga activities mo. Amen. Kung gusto mong maging wealthy, of course, kinakailangan mo magkaroon ng pagtitipid. Kinakailangan mong pag-aralan kung ano ang iyong mga ginagastos. Tama? Kung gusto mo maging maayos ang iyong relationship sa inyong pong bahay, sa inyong pong pamilya, sa church, kinakailangan meron kang mga ugali na dapat nang iwaksi, meron kang mga attitude na dapat na tama, meron kang mga salita na dapat mo nang pigilan ng inyong sarili para hindi nakaka-open ng iyong kapwa. Amen? Hallelujah. Kaya sabihin mo sa katabi mo, pigil-pigilan mo yung bibig mo, ha? <laughs> Okay? Amen? Okay? We need to make some adjustment. Okay? Uh, kaya po Alam niyo po ba that uh, uh, napakarami po mga species sa mundong ito, hindi po ba? Merong, merong pagong, merong palaka, merong aso. Merong uh, uh, po mga hayop na likha Panginoon. Meron pong uh, unggoy, okay? Yung katabi mo, hindi yan, ha? Okay? Praise God. Hindi mo ba all species, pero tanging ang tao namang ang binigyan ng Panginoon ng karunungan para makapagplano. Okay? Kaya po, ang buhay po ninyo, you can, all, you can make plans to improve your life. Okay? Yung unggoy, wala po silang karunungan para magplano, pero ikaw, masigit ka sa unggoy. Mas maganda ka sa unggoy. At mas mabango ka sa unggoy. <laughs> okay. Kaya napakahalaga that we should make plans. Sabi mo sa katabi mo, make plans. Magplano ka. Ayan, para gumanda ang buhay mo. Amen? Lahat po tayo marunong po magplano. Di ba ba? Pag gusto mong kumain ng masarap, di ba nagpaplano ka? Saan ako kakain 'yon Kakain ba ako sa, uh, uh, saan ba yun sa Pilipino? Ano? Sa, sa Jollibee ba? Oh. <laughs> sa Chinoy. Okay? Amen. O sa London. Hindi po ba? So, uh, nagpa-plano po tayo. Gusto mo na kumaruno ka naman magluto. Ay, nag gusto kong kumain ng kare-kare. Gusto kong kumain ng sinigang. Siyempre, nagpa-plano ka kung ano yung mga bibilin mo. Hindi ba? So, it's the same thing with life. Kinakailangan, you have to know the, all the ingredients in life para ik ang buhay mo ay maging masarap, mas lalo pang maging mas maayos at mas lalo pang maging mas maganda. Amen? So, maging lig mo yung katabi mo, gaganda na ang buhay natin. Okay? Praise God. So, so last Wednesday, ano po, ano, ano po yung ating pong mga points? Ano po? Bakit po tayo kinakailangan magplano? Unang-una sa lahat, ang Diyos ay marunong magplano. Sabi si Jeremiah 29, uh, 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 I, know my, I know my plans for you, plans to, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a future and a hope. Alam ko na ang plano ko sa buhay mo ay maganda. Kaya ang plano ng Diyos sa buhay mo ay maganda. Plano ng buhay ng plano ng Diyos sa buhay mo ikaw ay pagpalain. Ikaw ay pagyamanin na hindi ka man lang palaging tabla-tabla. Okay, na hindi ka parang palagi lamang sumasalba. Kung tagal naman ng katapusan. Okay? Para makapagbayad na ako ng utang. Ayaw ni Lord na bayad utang lang palagi ang sweldo mo na ng Panginoon that one day ikaw ay maging pagpapala sa marami pang mga tao na iyong nakakasalamuha sa bawat araw. Amen? Hallelujah. Kaya digdig mo yung sabi mo, pagpapala ka talaga sa akin eh. Okay? Amen. And then, uh, and then God commanded it. Inutusan tayo ng Panginoon na tayo magplano. Hindi lamang po inuutos ito ng Pastor. Dahil kung gusto ninyo po talaga maging maayos ang buhay ninyo, dapat nagpaplano po tayo. Okay? Kung gusto mong pumunta ng kulawan, di ba nagpaplano ka? Ano bang tatanong? Di ba kung di mo alam kung saan saan magtatanong ka, ano ba saan sa akin? Huwag kuluan. Okay? Tama po? Number three ba? <laughs> okay, number five ba? Di ba? So, bus number 25. Tama? Okay, so napakahalaga that we should know where we are going. And then, ano pa po? And then, ask for God's favor. Ngayon po yung nakakatawa. Pagka-Kristyano ka, you can ask for favor every day. Okay? Kahit gano'ng karaming beses kang humingi ng pabor sa Panginoon, hindi po siya magsasawa na ikaw ay bigyan niya ng pabor. Amen? Hindi po siya katulad ng tao, di ba? Pag humingi tayo ng pabor sa tao, di ba? May kwenta, may bilang. Nakakadalawa na to, ha? Di ba? Hindi pa marunong magpasalamat. Tama? So, pero ang Diyos, tama po, napakahalaga that uh, we should keep on praying. Kaya nga po, napakaganda po ng sinasabi ni Apostol Pablo that pray without ceasing. Ibig sabihin ng pray without ceasing. Continue to ask for favor from God. Continue to ask healing. Continue to ask provision. Alam niyo po ba kasi kung marami kayong pinapanalangin, mas marami kayong matatanggap. Amen? Hallelujah. Kaya keep on asking favor. Keep on asking God to help you para maging maayos ang iyong kinabukasan. And then patiently wait for opportunity. Maghintay po tayo sa tamang pagkakataon. Okay? Minsan po tayo masyado tayong mainipin. Ayaw maghintay. Hindi po ba? Gusto. Nagtrabaho lang, katatrabaho lang. Gusto ka agad. Yumaman. <laughs> okay. Tama? Okay? Praise God. You wait. Wait for the opportunity. And don't be afraid. Minsan po, may, pagka meron po, meron pong magandang plano, meron kang magandang pinaplano sa buhay mo, meron pong mga challenges. Hindi po mawawala po yan. Okay? Nagsisimula ka na mag-ipon, hindi, ang dami naman text, kailangan na pera. Hindi po ba? Okay? So just keep on going. Keep on moving. Hindi naman mahalaga kung gaano kalaki ang naiipon mo. Ang mahalaga na simulan mo na. At pinagpapatuloy mo. Yun po yung mahalaga. Okay? And then, alam mo po ba, when we are giving unto God, hindi naman po niya binabago kagad yung ating pong finances. Ang una po niya binabago, ano po, yung ating pong puso. Okay? Ayan po. Nakukuha, Nakukuha niyo po. Again, then set a the deadline. If you want to uh, uh, make some improvements in your life, hindi yung forever, ay, tsaka na akong mag, tsaka na, tsaka na yung plano-plano na yan. Tsaka na, tsaka na akong mag-iipo, tsaka ako na naiintindihin yung aking kalusugan at bata pa naman ako. Okay lang yan, dalhin niyo lahat. Pagkain, kakainin ko yan. Okay? Lahat ng tapaw, sige, aking yan. <laughs> okay? So, ingatan po natin. And then, um, uh, and then, uh, uh alam niyo po ba, that you, when, uh, when you are trying to do something good in your life, palagi ka magkakaroon ng mga tao na kung saan ay uh, kakalabanin ka. Okay? Pero napakahalaga po that we should continually trust God to meet our need. Okay? Patuloy po tayo magtiwala sa Panginoon para matugunan ang lahat-lahat ng ating pangangailangan. And then next po, ano po ba yung kinakailangan after improving, uh, after making plans? Magpamili po tayo ng ating pong dream team. Okay? Alam niyo po, hindi niyo po, ma hindi niyo po makakayanan no, umasenso ng no, mag-isa. Napakahalaga that when we build our future, we should find our dream team. Okay? Kaya yung katabi mo, ano kaya tutulungan ka Okay? Hallelujah. Kaya sabi mo, stick ka lang sa akin, kapatid. Okay? And then, your life doesn't get better by chance. Your life will get better by choice. Okay? Hindi lang tsamba-tsamba. Kung kaya ka pagpapalain ng Panginoon, dapat ikaw ay marunong mamili. Okay? Your life will be easier or harder depending on who you always With. Ang buhay mo ay mas, mas magiging maayos o kaya mas lalo magiging mahirap. Depende doon sa mga tao na palagi mong sinasamahan. Sino sinasama mo palagi? Baka naman chismosa yan. Okay? Di ba, ba walang, walang pinakilaman kundi yung buhay ng may buhay? Ama po, eh naku, no, hindi ka asenso. Iwanan mo na yan. Tama? Because small people talks about people. Big people talks about ideas. Hanapin mo yung mga tao na palaging meron mga magagandang idea para mapaayos ang iyong buhay. Amen? Hallelujah. Praise God. And then, uh, alam niyo ba yung team, uh, -E T-E-A-M, ibig po sabihin nun is together everybody achieves more. Kaya po napaka that uh, when you choose a team yung palaging gusto mong samahan, kinakailangan yung meron po kuyang mentality ng win-win, yung panalo ka, panalo kayo pareho. Okay? And then uh, uh, and then Nehemiah, Nehemiah built the walls. Si Nehemiah po ang uh, ginawa po niya, yung kung ruins, yung pong, uh, wasak na pader uh, ng Jerusalem, ano po? And then inayos niya po 'yon, ilang araw? 52 days. Okay? Kaya ang buhay mo magiging maayos kahit na 52 days lang. Okay? Kaya lang kinakailangan merong kang sinisimulan. Amen? Yung kanusugan mo magiging maayos yan in 52 days. Okay? Yung finances mo magiging maayos yan within 52 days. Okay? Basta gawin mo yung mga bagay na pinagagawa sa iyo ng ating Panginoon. Okay? So choose a team that will always what? That will always help you to fulfill the dream that God gave you. Okay? So, kaya, so napakalagaan na po that a big dream uh, can easily be achieved with the help of others. Okay? Hindi yung solo flight ka lang palagi. Hindi. Kaya ko to, kaya. Okay? Alam niyo po, uh, uh, God has created us as a family to help one another. To encourage one another. Okay? To pray for One another. Yan po ang uh, role po natin. Kaya po tayo pinagsasama-sama ng ating mo, Panginoon. Hindi naman nagsinintay ba tayo nagkita-kita dito? Tama? Hindi ko naman din pinili. Uy, sabi sa akin ni Lord, taga-ABCF Hindi ko naman po sinabi, hindi po ba? So napakahalaga that we should know that God have created all these things para po tayo magkasama-sama dito as a family. And then how will you know, paano po ba natin malalaman kung ang pangarap ay galing sa Diyos? Paano po natin malalaman? Unang-uno sa lahat, pagka binigyan ka ng pangarap ng Panginoon, ay siguradong siguradong hindi maliit. Bibigyan ka niya ng pangarap na malaki, yung parang imposible, parang mahirap abutin. Okay, yan ang pangarap na binibigay ng Panginoon. Okay? Kaya huwag kang matakot mangarap. Pagka malaki, alam niyo po, minsan ang pangarap nakakalula. Hmm, gagawa ko ba yan? Okay? Kaya ka binibigyan ng pangarap ng Diyos na malaki. Bakit? Para hindi ka umasa sa sarili mo, para umasa ka sa Diyos at siya ay palagi mong tawag-tawagan. Amen? Hallelujah. Praise God. Kaya, kaya po, uh, uh, when it is big and according to His will, hindi po ba, kaya-kaya mo yan. So, you, how can you achieve them? Okay, so paano po natin magagawa ito? Maga, paano po natin mapupulbi? Paano po ba natin makakamtan? Uh, kakailanganin mo yung katabi mo Kakailanganin mo ng kasama Kinakailangan na mag e sa sa'yo palagi Okay? Bakit? Hindi naman natin alam lahat ng bagay Meron po siyang alam Yung katabi mo, meron niyang alam na hindi mo alam Tama? At and, uh, uh, and then you don't have enough time Di po ba? Maaring meron siyang oras pero ikaw wala Okay? Meron namang, uh, meron siyang talento na maaring uh, meron siya, ikaw ay wala Okay? maaaring meron siya lakas na, meron siya na, ikaw naman ay wala. So, kinakailangan po natin ang bawat isa. Okay? Kailangan kita. <laughs> Di ba? Bakit kailangan kita? Okay? So, kailangan po natin ang bawat isa. Amen? So, and then I ask the king to, what? Help me. By giving me permits for safe travel through the territories on my journey. To Jerusalem, I also asked Him to supply the timber for building from His royal forest. The King gave me everything I asked for because God's gracious favor was with me. Kaya po napakahalaga that we should always be praying for God's favor. Okay? At uh, napakalaki po pagkasinay pong gracious is hindi ito basta-basta lamang pabor, kundi talagang mayamang biyaya ng pabor na kayang ibigay ng Panginoon sa iyo pagka ikaw ay humingi, ikaw ay nanilangin, ikaw ay nanampanataya, ikaw ay naniwala. Amen? Kaya, and then, uh, uh, the king gave everything that he asked for, and then the king even sent army officers and soldiers on horses to escort me. Para po sa kanya pong provision, at para po sa kanya pong protection. Okay? Kaya lang, when he pray, hindi po sapat na hingi lamang po tayo sa Panginoon, pero wala ka na gagawin. Nagkulong ka na sa kwarto. Panginoon, humingi na ako sa pero batang tagal? Wala pa. Lumabas ka. Okay? Mani makinig ka sa sinasabi ng Diyos sa iyo at siguradong sigurado may gagamitin ng Panginoon para i-provide ang lahat-lahat ng mga pangangailangan mo. Ask and you shall receive. Okay? So, even if you pray, if you will not ask, you won't receive. So, kahit na nalangin ka, kung hindi ka naman humingi, okay? Hindi ka, uh, di, di, mo sinunod ang pinagutos ng Panginoon sa iyo, ay siguradong wala ka rin matatanggap. Amen? Kaya, tigil-tigilan mo na yung pagiging mahiyain mo. Okay? Kinakailangan, pamisa-misang kapal-kapalan mo ng konti yung mukha mo. Okay? Huwag na mo masyadong sumobrang kapal. Okay? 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 Maka okay. naman sumobrang kapal. ako, ay nako. Ay, uh, kakahiya naman yun. No? And then, a big dream will always be will always be challenged by an opposition. Kasi mo pag kami pangarap ka, hindi naman kinakailangan na ipag uh, pangalan mo na kagad. Kinakailangan ay itabi mo muna sa sarili mo. And always remember that there is no victory without any battle. There is no gain without any pain. Palagi pong meron pong katambal po yan. Ang buhay po is like a season. Meron pong season ng winter, pero pagkatapos ng winter, meron namang summer. Tama? Pagkatapos ng dilim, meron namang liwanag. Okay? Pagkatapos ng uh, ng bagyo, meron namang uh, peace, meron namang uh, kalma. Okay? Numiinto rin. Kaya anumang mga bagyo, anumang mga gabi, anumang winter ang pinagdaraanan mo, lilipas din yan. Hindi yan permanente. Yan ay temporary lamang. Amen? Hallelujah. Kaya kaya po napakalagad. Ah. Uh, opportunity and opposition always go together. Palagi po natin tandaan po yan. For the last 6,000 years. Okay? Pagkatapos ng gera, meron ka payapaan. Di ba? So, uh, and then the moment you decide to go after the dream that God gave you, alam po mong nangyayari, pagka, pagka talaga ka na na uh, uh, uh ipersu yung pangarap na ibinigay sa'yo ng Panginoon, always expect that there will always be someone who will oppose you. Si Jesus, meron po siyang Judas. Okay? Pero hindi yung katabi mo, hindi. Mabait yan. And then, ano po, si Caleb at si Joshua, meron pong sampung espiya na kasama po nila na sumobrang takot. At uh, ino oppose po sila. Ay, maku, hindi natin kayang sakupin niya. Napakalalaki ng mga tao diyan. Okay? Amen? And Nehemiah, si Nehemiah, meron po siya si Sanbalat at saka si Tobiah, sabi niya, now when Zambalat and Tobiah heard I was coming to assist the welfare of the Jews in Jerusalem, they became very upset and disturbed. There are people in your life, meron pong mga tao sa buhay mo na pagka nakitang umaasenso ka, hindi po sila masaya. Pagka nakitang hindi ka na umiinom, ikaw ay nag-straightforward na hindi sila masaya. Okay. Pero pabayaan mo sila. Amen? Because you are, you are created by God to please God and you are not created to please men. Hindi ka ng Diyos para bigyan ng kapurihan ng Diyos hindi para pasiyahin ang kasinumang mga tao. Amen? Hallelujah. Kaya, uh, kaya po, uh, uh, they won't be happy when you stop partying with them. Diba? Hindi na kung sila masaya. And then they will, uh, they will not be happy pagka yung mga chismis nila, hindi mo, ay, hey, na natin ng usapan. Ba? Diba? Nagpako na to. Dati mas chismosa pa sa akin to ngayon. <laughs> inibigilan na ako. Amen? Okay, so it's very important for us. Alam niyo po, uh, nagbiyahe po kami sa Malaysia. Ano po, uh, mayroon po kaming driver na uh, nagdrive nag-drive sa amin, papunta sa... nag sa sa amin sa Malaysia doon sa Pinang. And then, uh, yung Malaysia na to, eh, ang galing. Cantonese, naintindihan niya. Pagka uh, nag ano kami, nag uh, po siya nakikinig sa usapan ko na hindi sumasabat po siya nakikipagkwentuhan. Pag nag-English naman kami, naiintindihan niya din. Okay, so isa na do mas aming uh, usapan ano na sunay so, pumunta ng na ng Singapore, sabi niya ay nako, mahal lahat ng bilihin diyan. Nang galing na ako diyan. Okay? So ngayon kami ng loob dahil yun po yung kasunod naming trip, yung puto-puto sana kami ng Singapore. So ang nangyari po sa amin, Natakot kami. Okay, so instead na pumunta kami ng Singapore, nagpunta na lang kami doon sa katabi. Yung penang po, katabi po noon, Thailand eh. Ang Thailand, ang, uh, ang lugar po ni Hat Yai. Hat Yai po yung katabi po noon. So doon na lamang po kami nag, nagpunta. Okay? So ibig sabihin mga kapatid, kung meron ka malalaking pangarap, meron talagang mga pipigil sa iyo. Meron talagang mga negative kang maririnig. Amen? Hallelujah. Kaya ikaw, huwag kang makinig doon sa mga negative. Marayo pa yung mararating mo. Marami ka pa mga bansang mapupuntahan. Hindi ka lamang pang Macau, hindi ka lamang pang Hong Kong, hindi ka pa lamang pang China. One day you will visit the places that we have already be, that have, we have already visited. Amen. Baka mas marami pa ang iyong mapuntahan. Amen. Kasi po yan po hindi na ko sa akin na. Anak. anak, you can uh, uh marami ka pang mga lugar na mapupuntahan and then mas marami po siya napuntahan. Okay? Praise God. Kaya sa minisaktay mo, marami pa tayong mapupuntahan. Okay? Praise God. And then, another thing po is wait for the right timing. Okay? Uh, uh, mayroon po kaming ano, in-order na abukado. Uh, misan, dinadala po sa amin, medyo hilaw pa. Eh, misan, nainip ako. So, nainip ako. So, di kahit matigas pa, pinuksan ko. Pagkain ko, parang hilaw. Tigas. Kasi di mo maano yung kutsare eh. Hilaw. So, ano po nangyayari pang gahilaw? So, gusto ko siyang isave. So, pinagsara ko uli siya. <laughs> okay, niligay ko sa rep. Okay, so, kala ko masisave ko pa siya eh. Pagbukas kong ganun, wala na, maitig na siya. Okay? And then, uh, and, then uh, and then, uh, and then, nainip ako noon, ano, and then, humaba naman masyado yung pasensya ko. Okay, hindi, hindi pa, hilag, hindi pa hinug yan. Ang tagal. Tagal kong hinintay, and then talagang malambot na siya. Nung, nung uh, binuksan ko siya, nabulok naman. Okay, sa so hindi rin po na kain, sayang din. Tama po? So, ibig sabihin, wait for the right timing. Hindi masyadong maaga at hindi rin naman masyadong huli. Okay? Amen? Hallelujah. Kaya, trust God for His timing. Patuloy po tayong magtiwala sa timing ng ating po, Panginoon. Because there is a right time and a right way to do everything. Okay? Uh, kaya nga po si Jesus, hindi po ba, nung, uh, nag, ano po siya, nung, uh, nung umatin po siya ng kasalan, sabi ni Mary, yung kanya pong mother, ano, uh, sabi sa kanya, anak, wala na yung alak. Okay? At ang sinabi ni, ni Lord, uh, ay, hindi ko pa oras. Okay? Kaya huwag po tayong magmadali. Okay? Amen? Uh, by the way, namin ko lamang po, ano po, yung alak pong ito, hindi po ito yung alak na iniisip po natin na palagi po nakakalasing. Okay? Iniisip po si po natin, lalo na lalo, lalo na po sa mentality ng Pilipino pagka alak, isa lang po yung classification eh. Lasingan. Okay? Meron pong medicinal wine. Kung makikita po natin, ano po, paano nangyari na nalasahan nila yung, lasa, yung uh, na masarap yung alak na kanila pong iniinom dahil sila lasing na? Paano po nila nalasahan? Kasi po, naging me, parang medicine po sa kanila yon. Nalasahan po nila na masarap pala talaga. Okay? Amen. Hallelujah. Kaya sabi sa akin, huwag maglalasing. <laughs> okay? Amen. So, Jesus said, it's not time yet. Okay? Kaya, uh, kaya po napakahalaga. Uh, uh, and then for three days, hindi po siya kumilos. Sinihimaya na nagtigli po lamang po siyang uh, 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 nagtitimpi. Okay? Ibig sabihin, di po siya kagad, uh, di niya po kagad ginawa yung dapat po niyang gawin. Ano po ang ginawa po niya? Maaring nagpahinga po siya, maaring nanalangin po siya. And then, uh, bakit po? To delay uh, and to arise curiosity. Okay? Para po ma... Uh, kaya po yung buhay po ninyo, huwag po ninyo lahat pina-face sa Facebook, you know, sa Facebook. Pati pagkain, kukunan. Habang nagluluto, kukunan. Habang kumakain, naka-live ka pa. Okay, let your life become a mystery. Huwag yung lahat alam. Alam lang, pa, punta ka ng toilet. Alam pa. Amen. Tama po, galit na galit ka. naka ka ganyo, umukusok yung tinga. Nama, let your life be a mystery unto other people. Okay? That they may arouse, that you may arouse their curiosity. So, yung ginawa po ni uh, uh, ni uh, ni, ni ni Himaya. And then, ano pa po pong gagawin po natin para magkaroon po tayo ng pagbabago, para maging maayos po ang ating buhay. And then, do your homework. Okay? Tapos na yung nag-aaral ka noon na hindi ko gumagawa ng assignment, hindi ko gumagawa ng homework. Ang mga seryosong tao na maggustong maging maayos ang buhay, they do their homework. They do their research. Okay? Hindi na lahat ng bagay susubo sa iyo. Kinakailangan, you have to make your own research. Okay? Study to show yourself approved. Sa Bible, di ba? Study, mag-aral, to show yourself approved. Approve of what? Approve of God's blessing. Approve of God's favor. Approve of God's wealth. Approve of a good relationship. Approve of a good lifetime partner. Approve of what? Of everything that God has stored for you in this life. Okay? Study. Ibo ba? Minsan na paglalalangat po tayo kaya po nadadaig tayo minsan ng mga unbelievers. Di ba? Hindi magsiselos tayo. Bakit yun? Hindi naman believer, pero maayos ang buhay. Nag-aral yun, kapatid. Sige nga, digdigin mo sa'yo, mag-aaral na tayo. Wala na akong kausap. Malungkot na lahat. Okay, amen? Hallelujah. Study to show yourself approved and that you may be approval of blessings, healing, wisdom, wealth to expand God's kingdom. Okay? Hallelujah. And then it's stupid and shameful to decide before knowing the facts. So, bago ka magdesisyon, di ba ba? Ay, pupunta ako ng Canada. Aralin mo muna. Baka naman mas maayos pa yung buhay mo dito. Okay? Hindi forget, nakita mong kumasensyo siya. Nag, uh, nag-shawarma siya. Nag-shawarma na rin. Tama? Okay, tama, sumunod ka. Nag-shawarma. And then, nung uh, sumunod ka, sige, nag-shawarma ka rin. Eh, shawana yung tao. Okay? <laughs> tama? <laughs> okay. Hindi mo ba? So, ibig sabihin, you should know the fact. Hindi yung gaya-gaya ka lang. Okay? I slept out uh, during the night. Sa so, ito po yung mga leaders. Ano po? Hindi po sila basta-basta lamang nakukontento, na Ibig sabihin, lumabas siya sa gabi. Okay? A leader to his work kahit na po gabi. Yung lahat natutulog na pero nagtatrabaho pa. Bakit? Para sa kapakanan ng maraming mga tao for the welfare of the Jews. At ano pa po? po? Para sa kaluluwa lahatin ng Panginoon. And then, ikatlo dahil ito yung pinag-uutos po sa Kanya ng ating Panginoon. Amen? And then, taking only a few others with me, I had not told anyone about the plans God had put in my heart. So, ito yung muna. Kung may sinabi sa iyo, bakit po? Tulad ni Joseph, di po ba? Si Joseph, sinabi po niya sa mga kapatid niya, Ay, one day, lahat kayo yuyuko sa akin. Kayo, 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 kayo. Ano po nangyari? Ang yabang nito. So, ano pong ginawa? ibinenta po siya. Hindi nagkandaloko-loko ang buhay, buhay po niya. Although, God has already planned everything uh, about this. Pero ibig ko lang po sabihin, mga kapatid, there are times that we should be silent. Na kinakailangan, misa, itanim po, ilagay po muna natin sa ating pong puso, wag po natin uh, ipag-alanda kang kagad yung pangarap ng Panginoon sa buhay po natin. And then, after dark, I went out through the valley gate, past the jackal's well, and over to the dung gate. Ano po yung dung? Pupo. Okay? Maka hindi po ninyo alam kung ano yung sabihin nila. Dang to inspect the broken walls and burnt gates. Okay? A leader do something, uh, do something that ordinary people won't do. One day you will become a leader. Okay? Maaring mag-lead ka ng inyong pamilya. Maaring maging mayor ka sa inyong pong bayan. Okay? Huwag mo nang pangarapin maging presidente. Okay? Okay, mayor, okay na yun. Gobernador, barangay captain, barangay tanod, okay? But one day you will become a leader one day. Ama? <laughs> okay? You have to do something na hindi po ginagawa ng ordinaryong tao if you want to build a better future. Okay? Kaya, uh, and then, uh, while, while others are sleeping, habang yung iba natutulog pa, gising ka na. Diba? Thinking of how to make people's lives better. Iniisip mo kung paano mo mapapaayos ang buhay ng maraming mga tao. Okay? They don't care what messy place. Hindi po nila inintindi kahit gano'ng karumi. Okay? Just imagine, dang gate. Daanan ng mga pupo. Mabaho, di po ba? And then the broken walls and burned gates. Di po ba? Ito po itsura na kanya pong uh, uh, ginagawa. Okay? Because God has called you There will be times that you will pass through this. Sana para ang agulo-gulo ng buhay. Okay? Then I went to the fountain gate and to the king's pool, but my donkey couldn't get through the rubble. Okay? Kung may, kung gusto may, kung ayaw, maraming dahilan. Amen. Palagi po tayo may paraan pagka gusto po natin. Pero pagka ayaw, di ba ba? Nahirap pong gisingin yung taong nagtutulog-tulugan. Okay? Amen? Mas lalong mahirap imulat ang mata ng taong nagbubulag-bulagan. Okay? Kaya yung inaayawang gawin ng iba, ay gagawin mo. Bakit? Kasi alam mo, kasama mo si Lord. Amen? At ang pangarap ay hindi sa iyo, pangarap na nanggaling kay Lord. So though it was still dark, I went up the Kidron Valley instead of inspecting the walls before I turned back and entered again at the valley gate. Alam niyo po, isa a lonely, uh, uh, isa po sa pinaka uh, loneliest role ay ang role ng leader. Okay? Because kadalasan, palagi po siya nag-iisa. Okay? Uh, kaya po napakahalaga that uh, when you become leader, kaya nga po binibigyan po tayo ni Lord ng mga clue that we should be patient, that we should be kind. Okay. Hindi, hindi palaging uh, Uh, the more you get get higher, para mang kukunti na lang kayong umaakit. Okay? Pero nakakatuwa niyan, palagi mong kasama si Lord. Amen. Kaya talagang, nga uh, pagka, although naakala nila nag-iisa ka, pero actually, mas masaya ka. Bakit? Kasi palagi mong kasama si Lord at palagi kang marami ka natututunan sa Kanya. So, uh, and that leader has to do more than what is expected from Him. Pagka-leader ka, kinakailangan you have to do something more na inaasahan ng tao na gagawin mo. Okay? Sino dito yung gusto ninyo mas, mas dumami pa yung sweldo po ninyo? Okay? You have to do more than what is expected from you. Kinakailangan gumawa ka ng masigit sa inaasahan sa'yo. Para makatanggap ka ng masigit sa inaasahan mo. Okay? Pwede nang isulat sa Facebook yun, ha? Okay? Kung gusto mong tumanggap ng masigit sa inaasahan mo ay ka ng masigit sa inaasahan sa iyo okay okay kaya po napakaalagad that uh, we should do more than what is expected uh, uh, from us okay you want to have a great, great future do more than what is expected from you so there is a time to be silent and a time to speak bakit po because when you are not opening your mouth you are in, you are you are more inclined to open your ears. Pagka hindi mo binubukang bibig mo, nanahimik ka ng konti. Okay? Binubuksan mo ang, yung pandinig sa tinig ng Diyos, sa tinig ng mga gagadampayo. And then when you are silent, you are forced into a self-reflection. Di, uh, di ba ba? Pagka, pagka ka, di ba? Naano ka mag-isip? Kahit wala kang iniisip. Okay? Reflection. Nagkakaroon ka ng Reflection and it is the best moments na kung saan 'di po ba pagka ikaw ay uh, galit, 'di po ba? Ang pagiging tahimik ito po yung the best na magagawa mo pagka ikaw ay galit. Bakit? Kasi marami kang mga bagay na nasasabi na hindi mo na mababawi pagka ikaw ay galit. Kaya sometimes pagka ikaw ay galit, pigil-pigilan mo lang muna ang iyong bibig. Okay? Sabi mo sa, sa katabi mo, narinig mo ba yan? Okay. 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 Bakit po? Kasi po, when you say something that is hurtful, hindi po ba? Mahirap po maghilom. Yung sugat na gawa ng hurt, hurtful words, mga salita na, na nanggalit. Okay? And then, praise God, malayo pa ako ha. Ah. Then the local officials didn't know where I'd gone or what I was doing because I had said nothing yet to the people or priests or nobles or officials or anyone else who were be doing the word. Okay? So why? Keep it secret. Bakit po niya isinikreto? Eh, Kasi ayaw niyong mapatay. Okay? At saka isa pa, sinikreto niyo po yan. Bakit po? Kasi po, ang mga hudyo, they are living in a 90 years of neg -ti negativism. Okay? Nega-nega na po sila. Nakita nila na, ay, nanasanay na sila na ganyan lang ang buhay nila. Okay? Ay, hindi. Kanyang tayo, sinilang, ganyan na rin tayo mamamatay. Nasanay po sila. Hindi sa negative, maraming na nag-attempt niya, maraming na gumawa niya, pero wala namang nangyari. Magpapagod lang tayo. Okay? Yun po yung kanila pong nasa isipan. Kaya po, pinigilan muna ni Nehemiah uh, at uh, po, po muna siya bago po niya ibinahagi yung plano ng Panginoon na ibinigay po sa kanya. Okay? So, people get used living defeated defeated life. Okay? Okay? So, misan ganun din po tayo. Misan nasahin na po tayo. Hindi, okay na tayo. Okay na yung Tabla-tabla. Kumain ka limang beses sa araw. Okay na yun. May sinusot kang damit. Okay na yun. Dami ka naman China bag. Okay na yun. Amen. Okay. So, so for, for, you, for us to become a leader, we must talk about we and not me. Diba ba? To create a community. Kasi alam mo yung, kasi nakakita na po ba kayo ng tao na palaging bida siya? Di po ba palaging siya yung bida? Di po ba? Okay? So, so, when you become a leader, talk about us. in tayo. Okay? Kaya natin yan. Hindi yung kaya ko yan. Amen? Talk about us to create a community. Kaya sa verse 70, Now I said to them, You can see the trouble we are in. Come, let us rebuild. Then great leaders create a dream team. Okay? If you are a leader, you have to create your dream team. And as a leader, you either choose to fix a problem or point fingers. Pagka mayroon pong mali, palpak, okay? Eh, mali na naman ginawa mo. Okay? So, wag ganun. Dapat, hanapin po natin kung ano po yung solusyon. Then, uh, paint a picture of what need to change. Okay? Alam niyo po, napakarami po mga tao, although nakakita, nakikita po nila, hindi po nila nakikita yung kanila pong kapahamakan. Kaya kinakailangan, ipakita mo pa sa kanila. Kanila pong kapahamakan. Ang kapahamakan ng kanila pong kaluluwa, ang kapahamakan ng kanila pong kalusugan, ang kapahamakan ng kanila pong uh, finances, ang kapahamakan ng kanila pong uh, relationship. And God has given us the wisdom para po ipakita doon po sa mga tao na mapapahamak ang ating po nalaman sa banal na kasulatan. Amen? Hallelujah. We have to paint a picture. Ganun din po ginawa ni Himaya. I told them you can see the troubles were in. Jerusalem lies in ruins and our gates have been destroyed with fire. Okay? So, uh, so let God use you. Gamitin, gamitin ka ng Panginoon para mailigtas ang, hindi po lahat, kundi ang iba na makikinig po sa atin. And then uh, we can always ask for help. If you have a dream, kung meron ka talaga pangarap, if you really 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 really, want to achieve your dream, gagawa ka ng paraan. Hihingi ka ng tulong. Gagawin mo ang lahat. Okay? Para marating mo yung kinabukasan na nice mo. Okay? And then uh, for, you, for your future, for your future to change, ask for help. Sabi ni Nehemiah, let us rebuild the wall of Jerusalem and end this disgrace. Yung kahihiyan ko natin. Okay? Kaya po, uh, building something is not easy. natin na hindi naman po madali talaga. Starting a church is not easy. Actually po, ang gusto ko lamang pong member ng church, sampu. nasa maliit kami, kasi komportable ang bayad ng renta. Eh, hey, kaya kaya natin yan. Sampu. Hindi po masyado pong marami ang magpapasakit ng ulo mo. Okay lang yan. Kaya natin yan. Hindi ba? Pero, uh, it is the Lord's doing ang church po ay lumugo. Okay? So bakit? So bakit? Kasi itong gusto ni Lord na lumago tayo. Not only in quantity, not only in quantity hindi lamang po sa bilang but also in quality. Na talagang ang bawat membro ng ABCF ay talaga mababait. Talaga mga faithful, talaga mga generous, na talagang palaging nakangiti. Amen? Na hindi palaging problema ng pera, hindi naman palaging namumroblema ng oras, hindi palaging problema ng pagkain. Okay? Amen. So, building something is not uh, building something is not easy, okay? At, uh, and then you will uh, you will be facing a lot of opposition. Prime sa sabi sa iyo, na preaching. Di pa nagsusuklay. lang. <laughs> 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 Hindi po ba? yung diamond opposition. Okay? So, napaka... Uh, so, it's, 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 really, uh, it's really challenging. Hindi na, uh, gusto ko na nga pong mag-quit. Eh. Mo, naman nangyayari. Di ba? But, uh, but because of God, dahil po sa Panginoon, kaya po tayo nagpatuloy. Okay? And then, uh, share your story. Alam niyo po, you don't need to study in a Bible cemetery, a seminary para po... Uh, para po makapag ang makapag-share po tayo ng ating pong story, share mo lang kung ano yung ginawa ng Panginoon sa iyo. Again, okay. okay. hindi mo naman kailangan na ano, pumasok, mag-alag ka ng theology or whatever. I-share mo kung paano ka pinagaling ng Panginoon na may sakit ka. I-share mo kung paano ka niya binigyan ng kapayapaan ng gulong-gulo ang buhay mo, gulong-gulo pati mo. I-share mo kung paano ka uh, uh, pinalaya ng Panginoon sa mga bisyo na dating uh, uh, addicted ka. Amen? I-share mo na ngayon na hindi ka na-addict sa sugal, hindi ka na-addict sa anak, hindi ka na-addict sa photography. I-share mo na ngayon na ay addict ka na sa salita ng Diyos. Amen? Hallelujah. That is how we share our story. Amen? To build your future. And then say something good about yourself at all times. Palagi mong i-build up ang sarili mo, i-build up mo ang pananampalataya mo dahil wala namang iba makapag-build up ng pananampalataya mo kundi ikaw at yung mga tao na kasama mo na merong pananampalataya sa ating pong Panginoon. Amen? And then, uh, then I told them about how the gracious hand of God had been on me and about my conversation with the King. They replied at once, yes, let's rebuild the wall. So they began the good work. Okay? Alam niyo po ba, ba that your story is a great motivator? Your story brings energy. Your story uh, lifts people up. Nakapag, nakapag-aangat po ng mga tao na nadadown ang buhay. And then another thing po, don't listen to people who will not encourage your dream. niyo mo ba? Mayo sa kanila. Okay? Bakit? Kasi, nakakahinto po yan sa inyo pong mga pangarap eh. Tama? Uy, gumising ka nga. Di ba? Tulog mo lang yan. Okay? You diba? want stay away from dream. From, uh, from, uh, from those who will steal your dream. There are dream killers. Meron pong mga pumapatay ng mga pangarap. Okay? Kaya you have to be uh, discerning kung sino yung mga tao na yan na palagi mong sinasamahan. Okay? Huwag mong hayaan na mamatay ang iyong pangapangarap sa iyong pamilya. Pangarap that one day makarating ka ng uh, ibang lugar para mamasyal lamang at hindi makapagtrabaho. Huwag mong hayaan na mamatay ang iyong pangarap na kapag patayo ka ng sarili mong bahay, makapag-establish ka ng sarili mong negosyo. Huwag mong hayaan na mamatay ang iyong mga pangarap sa mga sinasabi ng tao that you cannot become a minister of the God's Word. That one day na po pwede kang magpastong, na po pwede kang magsilbi sa Kanya. Huwag mong hayaan na ikaw ay uh, uh, mamatay ang iyong pangarap dahil sa mga sinasabi nila. Amen? Hallelujah. And then, uh, but when Tobiah, and Geshem, the Arab, heard of our plan, they scoped contemptuously. Medyo malalim po. Ano po yung scoped? Ibig sabihin, dumadaan dumadasa dumadaan sa kanila. Okay? Para sila ay uh, sirain ng kanila pang loob. And what are you doing? Anong ginagawa ninyo? Sabi niya, are you rebelling against the king? They ask. Okay? So, People will say all kinds of things about you. Marami mga tao yung sasabihin po sa inyo, kahit mabait ka, hindi po nila makikita po yun. Palagi po nilang hinahanap yung pangit sa iyo. But don't be moved by what they say. Huwag mong hayaan na magalaw kayo ng mga bagay yung sinasabi nila, but always be moved by what God is saying unto you. Kaya mo na ang buhay mo ay palaging magalaw, palaging matouch ng sinasabi ng Diyos sa iyo that you are anointed, that you are blessed to become a blessing, that you are confident, that you will excel in everything that you think, say, and do. That one day God can use you mightily for the expansion of His kingdom. Kaya na ang buhay mo hindi lang ganyan. Na buhay mo ay aangat ng aangat dahil ikaw ay naki-Kristo Jesus. Na ang mabuting mong kinabukasan ay nasa kamay niya. That you have to make plans, that you have to choose your team, your dream team. At higit sa lahat, mga kapatid, huwag po natin kalilimutan that a big dream cannot be achieved without God. Amen? Hindi mo mararating. Kahit gano'ng ka kasipag, kahit gano'ng ka katalino, kahit napakagaling mong gumawa ng plano, hindi mo rarating. Marating mo man yan, you will not be fulfilled. You will feel empty inside. Why? Wala si Lord eh. Okay? So, napakalagyan. then, I replied, the God of heaven. Sabay-sabay po natin I replied, the God of heaven will help us succeed. Sabi mo sa mo, the God of heaven will help us succeed. Sa kabila, the God of heaven will help us succeed. And then, uh, we, His servants, will start rebuilding this wall, but you have no share, legal rights, or historic claim in Jerusalem. So, ilan po sa atin dito yung gusto ninyo maging maayos po inyo pong kinapukasan. Amen. Hallelujah. Sige po tayo po lahat ay tumayo. Okay? Hallelujah. Father God, once again, we just want to thank you, Lord God, for the victory of this night. Alam namin, Panginoon, na meron kang binago sa aming pong mga isipan, meron kang binago sa aming pong sitwasyon, meron kang binago sa aming pong paniniwala, meron kang binagdag sa aming pong pananampalataya. And Lord, we believe that with you, everything is possible. At kaya po namin pagtagumpayan ang anumang mga balakid na haharang sa aming pong pangarap, O Lord, na nanggaling sa iyo. Lord, maraming maraming salamat. For once again, O God, ginising mo, Panginoon, ang aming pong mga natutulog na pangarap. At alam namin na ito ay aming pong mararating dahil Ikaw ay aming kasama.